What's up mga kadudong, magandang araw sa lahat. At ituturo ko sa inyo ngayon na song na chords ay sabi mo ko lamang. Dito siya magkuha sa F. Tatlo pa rin chords, tatlo chords. F, B, at C7. Yan. So, simulan natin, kantahin natin saglit. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama sa puso ng lahat na kahit nakasama ka, parang naging isa. Bakit ka na lang sa mo ay ako lamang, sa mo ay di iwan, at sa imo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. So fingerstyle natin mga kadurong, fingerstyle natin. So dito lang mga kadudong, madali lang, 3 chords, madali lang. F, F, tapos B, at C7. So thank you sa panonood mga kadudong.